Oy, magbutag, kita ka, bag-ora kong ligo. Paghuman karong adlaw, tour ta ka dito sa mong eskwelahan during kining coronavirus crisis. So, karon mo ilis ko, kuha na ko kong backpack, adto rin tag eskwelahan. Excited na ko para makita ninyo ning life diri sa Amerika para sa eskwela na mo ba? Pero sige, mo ilis ako. Nya istorya na tayo, nagpalakaw na ko. Nakailis na ko. Kung backpack diri, ready na kay ko mo eskwela. Dala sa na ako ang biplop. Itong last corn beef, karon biplop. Kaya hotda naman may corn beef. So, kung gusto mo padalaan ko corn beef diri sa Amerika, ingnara ko kay padala na ko ako ang manigram si mo. Pero sige, biyahe na ta pa itong eskwelahan. Yep. Excited na kong makakita sa kong barkada. Excited na kong makakita mo sa life sa eskwelahan diri sa Amerika during aning Quarintine. So sige, biyahe na tayo. Dito nag-aabot na tayo diri sa eskwela na kung mga libro gawas na. O niya, paghuman, nara atong mga classroom, atong mga subject na ko. Naklangharon na ko trabahoon. English 3, Geometry, US History, World History. May nga na. Kurso na ko. Karon mag-work ko sa US History na ko. Kay behind ko gisa ka week na nga subject. So, tan-aw ra siguro ka. Hantod maabot akong maestro. Mag-una-una ko unsa dre. Una-una kong study. Magkuha kong notes para sa akong exam o sa mga assignment na ko. So, mag-montage ko nga sa akong study na ko dre. Onya, itour taga dito sa mo ang school bathroom o school canteen. So, ang canteen nasa may nagkakaon ni ngana. So, karon mag-work sa ako. Kita ra taon niya ha. Sige. Up in the morning and out to school. The teacher is teaching the golden rule. American history and practical math. You study them hard and hoping to pass. Working your fingers right down to the bone. And the guy behind you won't leave you alone. Ring, ring goes the bell. The cook in the lunchroom's ready to sell. You're lucky if you can find a seat. You're fortunate if you have time to eat. Back in the classroom, open your books. Gee, but the teacher don't know how mean she looks. Soon as 3 o'clock rolls around, you finally lay your burden down. Close up your books, get out of your seat. Down the halls and into the street. Up to the corner and round the bend. Right to the juke joint you go in. Drop the coin right into the... Medyo wild niya akong maestro. Pero okay ra, okay ra siya, na-sorry man ko, nag-sorry sa siya, dawat man niya ako ang sa biplop. So karon kaiyon man ko niya, gutom man gamay, so tour ta ka dito sa school bathroom o school canteen niya. Makita na nimo niya. Para ni, nanata dire sa among school bathroom. Kita ka, okay ra akong suot gamay. So, we have toothbrushes here. Cosmetics and stuff for my mom, my sister, and me. And other stuff for, of course, girls, because dili man ko mosuot, ana. So, karon murag gwapo-gwapo man among toilet bowl na tissue gamay. We have a bathtub, a shower. So, okay raman siya. So, karon malibang sa ko. Yeah, gwapo kay nga ni Doro. Kita na taon niya school canteen. So, nanata dire sa school canteen na mo. Na yung mga apple dire, self-serve raman siya dire. Atong unsa self-serve nga kusina dire sa eskwelahan. Atay mga itlog, ingana tanan-tanan. Sa tay mga ice cream, Magnum hastang okay ha.
So, kaon sa siguro ko, di ko kabalo, magkuha ra siguro kog snack siguro, di ko sure. So, sige, kita na sa tabalik sa classroom na ko. So, balik na ta diri sa classroom na ko. Kita kakuha ko protein shake dito sa canteen. Unya, pag human page 3 pa ko out of 7, kita ka mo ning mga study-studyhan na to diri. Sa eskwelahan na mo. Nya, karon nag-learn ta about the Korean War. Nya, nagsulat ko mga notes. So, natay chart dire. So, sige. Ako sa nitiwasan ng lesson. Dahil na istorya ta. Nya, bye-bye. Atong tatanan. Basically, mauna nang adlaw na ko diri sa eskwelahan. So, ako na itiwasan akong assignment. Tapos, mag-move on ko sa mga ubang subject. Pero, end na ako ng vlog diri. Kay, para makafocus yung kung maayo ba. So, sige, mauna tong vlog na ko. Unta, ganahan ka ng vlog na ko ng gamay kaayo. So, kita na ta sunod ha. Unta, kabalo ka. Kung why nag-love si mo, ako love dito ka ha. Sige, bye-bye. I love you.